Panukala po ukol sa pagpapabuti ng sistema ng transportasyon at kalsada sa Bayambang Tinalakay. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Tinalakay sa isang pampublikong pagdinig na isinagawa ng Sangguniang Bayan ng Bayambang ang dalawang panukalang ordinansa na nakatuon sa pagpapabuti ng sistema ng transportasyon at pagpapatibay ng kaligtasan sa kalsada lalo na sa gabi. Dumalo at nakilaklok sa talakayan ang mga kinatawan ng TODA, mga motorista ng motorsiklo, pati na rin ang mga gumagamit ng bisikleta, e-bike at e-trike. Binigyan sila ng pagkakataong ilahad ang kanilang mga hinaing at mungkahi kaugnay ng mga ordinansa. Isa sa mga pangunahing panukala ang Tricycle Management Code ng Bayambang na layuning maglatag ng mas sistematikong pamamahala sa operasyon ng mga tricycle sa bayan upang maiwasan kalituhan sa ruta, prangkisa at operasyon. Kasabay nito, isinulong din ang Nighttime Visibility Ordinance na nag-aatas sa mga motorista at gumagamit ng mga bisikleta, e-bike at e-trike na magsuot ng reflective vest o maliwanag na kasuotan. Para naman sa mga siklista at e-bike at e-trike users, kinakailangan ang paggamit ng high visibility lights mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga upang mabawasan ang aksidente sa madilim na kalsada. Layon ng mga panukala na magkaroon ng mas organisado at maayos na transportasyon at kaligtasan sa kalsada sa nasabing bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.